Amoy Japan! Ang bango! Amoy Japan na may bahay! Ang bigat siya. Para siyang TV. Kasi ang bigat. Hey guys! It's Toshi! And Minor! So today we're going to unbox the... So guys! Today may kasama kaming isang dalagang Pilipina. Ten! Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga. Guys, bubuksan po natin tong dalawang malaking to na galing Japan. Ayun. So let's start. So guys, ito po ang natin bubuksan. Bago dito kasi syempre dito natin nilalagay yung mga pagkuha natin dito. So let's go. Washing! Wow! Wow! Ang ganda! Shining donut. Ano, amoy Japan! Ang bango! Amoy Japan na may bahay! Ano? Oh my God, ang sarap! So guys, ito po yung donut na nakaka-dry ng bunganga. Ito yung naninipsip ng laway. Ito guys, itong donut na to. Ayan. Pero masarap siya, guys. Munggo yung nasa loob niya. Ayun yung flavor niya. Masarap siya, guys. Ito. Ang dami. Wow! Alam ko seryo! Mga imitak yata ito eh. So, ito naman. Ano to? Isang tea. So guys, ito is ginagawa mo. Isa siyang tea bags. 100 tea bags. Ako tea bag. Pasta! Yay! Guys, pasta. Kung gusto niyo ng spaghetti, carbonara. Sige, pwede na rin. Madami pwedeng gawin dito. Ayan, pasta. Hala, ang dami! Kaso nga lang yung isa. Na-broken heart na. Paano So, siyang guys, cookies? Yung gano'n, yung cookies ito guys yung cookies. Dun sa parang nilalagyan na ano ngayon. Nakalimutan ko pa sa may ganito siya dito sa Philippines. Nabibili. Marami siyang nasa cookies na box, ganyan. guys. Yung parang nasa lalagyan ng Graham. Gano'n. Ganun. Guys, ito toothpaste para malinis ang ngipin natin. Oh, seafood. Cup Yung noodles. favorite ni Lolo. Yes, guys. Favorite to ng grandpa namin. Itong seafood na to. Yes. Next! So, ayan na, guys. Ito, ang sarap, Ritz. Para siyang pita. Oo, para siyang pita na may palaman. Yes. Wag yung biscuit bit. Ano din? Ito. Ayan. Ang daming chocolate. Wala, ang dami nga. Napatayo na to. Guys, ito. Ay, hindi ko doon. Gana. So, let's open. Gana for you. You have not Gana for me. So, ito guys, meron tayo ditong milk na Gana. Milk and chocolate. And Yes. chocolate. And of course, meron pang Pancake! Oh, pancake! Kagawa na naman ng pancake. ayan. And meron din siyang pasta. Pang ano, tag dito? Pang sopas, ganon, macaroni cheese. And merong sardinas in oil. Hindi ko alam to. Grabe naman. Grabe naman. Kung ano naman mabigot. Abnormal. Feel na feel. Ito guys ay, ito corn. Basta ayan corn. Yeah. Oh, so This is soap white. white soap. White. So guys, buksan na natin to. Oh, wait. Hello! This is a ramen. Masarap to. Marami % sure. Saka itong, ano ang tawag dito? Yung pang ano, saba? Sotanghon. Ayun! Shotanghon. Sotanghon yan. Ayan. Ayan. Ang konti. Kumugulang tayo nito, kailangan maraming ganito problema, diba? Hindi tayo magkaroon ng... Uy! Pocari sweat! Oh! Pocari sweat! Pocari sweat! Ayan, Pocari... Ano to, tinitimpla? Tinitimpla. Oh, tinitimpla! Hello, ang sarap yan, guys! Bird in the house. Baka para sa akin. Joke lang, assuming mo siya natin.
Flowers Ano yata. to? Kasi flowers yung nakalagay. Baka Walang base. nakalagay, hindi ko lang maintindihan eh. Hindi naman. Oh! Chocolate yata. Chocolate siguro. Diba? Nakalagay, for Toshi. Joke lang. And ito. Salompas. Para kung masakit yung mga likod nyo, yung leeg nyo, ayan. Pwede itong ilagay. Ay, naman. Knife na naman. Bakit kaya puro pang kitchen yung kinukuha niya? Oh, nuggets. My turn. Beauty soap. Beauty soap siya, naman. guys. Cow. Cow. Pang maganda. Cow! Ayan na guys. Pang ganda. Ano? Ang dami! Ang daming ano na naman guys. Ano makikita? Ayun ulit, ramen. Ramen, sutanghon. Yes. At saka, ramen. Ayun. Cookies. This is cookies. Yung parang kaganina, yung tatlo-tatlo. Ayan. Pero iba naman siya. Cookies na merong mga kisa sa maliliit. Ayun. Cookies na may kisa sa maliliit. Guys, ito. Oh! Ano to? Ah, ito pang tea. Pang tea. Ayan. Shake it like Tea powder. And ito yung ano ba yan? Pang Yung- chicken. Yung Pang ano? Breadcrumbs. Ayun. Ayun. Yan. Breadcrumbs dami. Wow, may ano naman pa. May pasta! Oh, onigiri! Hala, ang sarap rice to guys. Rice. Rice na. Igaganon mo yung rice, tapos ilalagay mo itong onigiri. Matagdala ng lupa si Mama. Lupa sa Japan. Lupa sa bahay namin. Nagdala ng lupa si Mama para sa remembrance. Ano ba yan? Hindi 100! 100%! 1 kilo na lang. Hindi Lupa, yata ayan. yan guys. Ano eh. Asukal ata o kape, parang ganun. Kasi Another pasta. Ayan. And ito yung ano, pang bake. Ayan. Bigat na naman kasi. Aray. mas masakit pa yan sa nawala. Ito. Ay, ito yung gusto ko. Masarap to guys. Ito parang siyang flakes and oil. Ayun, pero ano lang siya. Para siyang sardinas. Masarap siya. Fresh siya. Kainin. Hala, choco pie. Hala, yung choco pie natin. Nasira. Ayan o. Oh, Pati sa lang pinadala ni Mama. Napisat! Ayan siya guys, choco pie. Tinitipid si ate. Kasi masyado na mataba. Kaya isa lang pinadala. Sobrang bigat naman ito. Okay. Love, matagdala. Uminom ko ng alak ate. Para siyang juice. Ano ginagawa mo? Tapos ito, kakaiba din. Hala, parang ano siya, yung maliliit. Ayun, salmon. Salmon, eh, guys. Salmon, bagay siya dun sa onigiri. And ito. Ito na, pwede. Nescafe Gold. Ayan. Yes. Pero Ayan, kung ito sa Japan. Ayan. Saka ito. Mantika. Mantika yata siya guys yung ano, ginagawa. Okay, and ito. Ito yung ano, parang mayonnaise ba ito? May wasabi. Wasabi. Ah, ano siya? Sauce para sa Mayonnaise. pansit. Ayun, ganyan nga. Parang pansit kanto. Kala ko sa mayonnaise guys. Ayun na guys, ay. Okay na, ayun na lahat. Ito guys, toothbrush para malinis ang ngipin. Ayun na guys, kaparehas na. Choco cookie. Ay, choco. Ginagawa ko. Choco chips cookie. Parang ganito din siya guys. Yung ano siya, yung... Kanina. Cookies. Tama, cookies. Cookies. Ba't ba puro mabigat sa akin? May galit siguro sa akin si Mama. Wala, may Ito. pantin. Pantin. Joy! Para panglinis ng ngipin. Panglinis ba ito ng CR? Panglinis ba ito ng CR? Baliw. Sa plato. Ah, yun, Joy. Panglinis po ito sa plato. Alam sa CR. Ito guys, 4. Aray. Ang bibigat kasi. Pantin. Ito guys. Madami siya guys. Saglit.
Tsaka ito pa. Shampoo. Kasi ano to eh, may nakalagay dito na 1, 2. Ibig sabihin, conditioner at saka shampoo. Pero walang nakalagay. Ay, Joy, Ayan. guys. Joy ulit. Joy. Ay, naalala ko, yan na yung nilagay natin sa slime. Akala natin Yan, guys, detergent. Ito. Okay, open na natin. Ito guys. Ano to? Ah, galing to sa trabaho ni Mama. Hitachi mask. Mask siya. Kaso nga lang, hindi siya kita. Ah, so ito, lahat po. Biro shout out. Ito po guys yung nilalagay sa leeg. Yung parang... Ayan. Biro shout out. Ito yung, ano yung N95. Oh, yung mask. may matulis, yung parang duck. Toothbrush. Again. Ganda ko naman, sobrang gunting na yan. Sauce! Ala, ito sauce! Pang tonkatsu. Ito yung pinakamasarap na sauce. Tonkatsu. Ano to? Quick sharpener. Pang lapis. Joke lang. Pang ano siya, kutsilyo. Yes. And itong cookies. And itong oil. Pang cook. Guys, ito po yung second box. It's open. Okay. Ano may bra? Ito guys, ay panyo. Para pag napapawisan, syempre po nas panyo. Ano to guys? Ano to? Guys, hindi ko to alam. Ano to? Yan, open mo sa loob ito. Oh, bag! Bag. Baka May pala siya. Ayan, ang ganda! Parang belt bag. Shining. Ganda, belt bag Shining ba to? armor yun. Belt bag siguro. Ayan. Dito naman ay towel. Ito pa. Towels. Towels. O, Pink at saka Purple. violet. Kanina pa guys. May toothpaste na. Parang walang tiwala si Mama na hindi tayo. Kung naliligo tayo, tsaka Panyo. nagtutulog. Walang tiwala. Panyo siya guys, sobrang dami. Guys, panyo. Madami po. Tignan mo kung ano binibigay sa atin. Di ba parang walang tiwala na. Tapos ito naman po, panagnat. Yung pang ano siya. Kung lagay siya dito, cool. Pang ano. Ganun lang. 1, 2. Ay, focus. Ito pa yung lawit eh. Ay, lawit. So, tissue guys. Mga tissue. Dami na namin tissue guys. Dami pa din. Guys, ito! Pang computer! Oh my Siyempre, God. ganun. Ayan! Ano ang tawag dito? Keyboard. Ayun, keyboard. Ang excited to. Ito pa tawag hindi nasama guys. Pang ano, pang labado. Pang ano sa... Lababo. O, tama pang lamang. Wire. Wire. Ito yung ano yung charger. Charger. Yung wire. Wow. Oh. Lucky. Mga damit. Dami yung mga pantalon. Ang damit. Dami ng stock nun guys. Grabe, ang dami. Guys, ayun po mga tissue ulit. Siyempre, kailangan na namin ng tissue. So, ito na. Guys, ito na! Tanananan! Hindi nga lang kasha. Paano ito na pagkasya? Guys! Yan! Daliwatin natin. 3, 2, 1, go! Ang Ang computer! Oh, computer! Pang-computer siya guys. Computer na to, guys. Oh, my dream before and after. Guys, ito guys, makakapag-cellphone. Makakapag-Roblox na. Makakapag-Roblox na kami. Arsenal, Murder Mystery, lahat ng games na gusto namin laruin. Oh! So, ito. Mabigat siya. Para siyang TV. Kasi, ang bigat. Sakit. Ang bigat. Sige, kayo mente. Nababasag yan! Ayan. Hello, ang ganda. Paano ba naman? Ala. Pwede siya ganun. Para siya yung TV dun yung ano, dipindot sa SM.
Yung gano'n, yung parang maghahanap ka kung saan yung ganto, crazy crate, ganyan. Parang ito. And guys, ito na po ang last. Yes. Plastic. Plastic, ayan. Para sa mga plastic. Hindi, joke lang. Char lang. Ito guys, plastic para sa mga kalat. Ayun. And guys, so ito lang po. But wait, there's more. We have a group on Roblox, Genetics. Step 1. Kung gusto nyo makakuha guys ng Robux, manalo kayo. 50 winners lang po yun. Ang gagawin nyo po ang pinakauna, subscribe. And the second, like the video and share and comment down below kung gusto nyo talaga. Ayun. So guys, mag-join po kayo sa group namin, Genetics. Ayun. Genetics. Bye-bye guys! Hope you guys like this video and don't forget to subscribe. Bye-bye!